Good afternoon mga kapars. So ngayon maglilinis na po kami. Okay. Ito na sa parts. Rap-rap. Nauna na po siya. Okay. Okay. Tingnan nyo naman po yung labas ng boarding house namin sa kabilang bangko. Super, super, duper dami ng damo. Siguro yung ahas nandito nang galing yun eh. Po namin ngayon ito po dito sa taas. Ito kasi yung nakalagay yung ano po, yung tangke ng tubig namin. Okay, yun. Tsaka may lubi, then lubi din. Puro ano kasi ito eh. Tingnan nyo mga kaparts. Yan siya, parang abandon. Ano na po yan siya? Abandon house. Wala na pong nakatira. Grabe na damo. Grabe na damo. Mga damo. Batas na damo. Oh my God. So, maglilinis na po kami ngayon. Hi, parts! Dora ng parts. Kuha po ni Rap mga kaparts yung ano. Yung hindi ko alam kung anong pangalan po nito. Tatanim namin. Paligyan siya sa something. Then, ito po. Tingnan nyo naman, nalinis na po namin. Grabe. Meron din doon yung bahay na yun, wala ding nakatira. Ito naman po hotel po ito siya, pero naabutan ng lockdown, hindi natapos. Meron po kami mga pusa dito pero nakatago yata po sila. Kasi hindi sila makababa eh. So dito lang sila sa taas. Binibigyan lang namin ng pagkain. Nasa kisang sila. Pinaparts. Siguro. Wala. Siguro pwede man siguro na siya ng cutting niya. Lagi. So bye-bye mga kaparts. Doon na naman kami sa kabila. Punta tayo sa pader mga kaparts. Okay. Nalinis na po namin.
tayo sa likod mga kaparts. Diba? Pwede lang adobo to. Then, ito pa. Ito pa mga kaparts. Tayo. Ito lang yung kukunin ko kaparts kasi ako lang naman mag-isa. Ito. Tapos, yun may patola. Medyo malaki na din yung patola. Mga ano pa siguro to. Tingnan nyo to. Diba? Then, yung okra. Sa okra. Okay na yung okra. So, ito na. Hanggang dito na lang mga kaparts. Love, love, love you. Hello mga kaparts. So, ngayon, maglilinis tayo ngayon ng boarding house. Yun nga, kasi kahapon, di ba, nag-vlog ako. Meron akong vlog na meron kami nakitang balat ng ahas. And another day, merong nakitang ahas yung boarding ko po na nahulog sa, sa pader yata yun. And, hi mga parts! So, ngayon, maglilinis tayo ngayon. Then, hi mga kaparts! Ngayon, maglilinis tayo ngayong hapon. Hi mga kaparts! Ngayon, maglilinis na tayo ngayon ng boarding house. Tingnan nyo naman gaano kataas yung mga damo ngayon. So, kailangan talaga natin. So, ngayon, tatawagin ko din yung boarding ko para maglilinis na kami. Kasi nga, kahapon, merong nakitang ahas yung boarding ko. Parang sa kabilang yata yun, sa kabilang bakod, pumunta dun sa amin guys. Medyo baby pa naman siya guys, parang mukha